Yan guys, yan nandito na kami ngayon sa Gilig ulit. Stud ni Byron guys. Yan, nandito kami kay Sir. Ayan na, yan na, study na namin siya Yan si Mikay Sir, anong pangalan niya? Carrie. Si Carrie pala to. Alright. Kai. Yun, salamat pala sa tita ko nagpairam ng tricycle Yan napakagandang tita ko, Gemma Isyang, shoutout sa iyo. Yan sa asawa niya si Orly Isyang. Ayan mga mababait at maaasahan ko pong kamag-anak yung mga yan. Ayan. Yola. Mag-stud na ulit kami guys. Yon, kulong ka ulit Parang ikaw ganado Masya yung ganado Maglalandi na ata to. Kailan ba last na stud niyan, sir? May 3 months na? More than na kasi nanganak na pala yung Nanganak na. 3. Baka next month yan, sir, next month. Sige Ibon, hayaan mo lang kung kaya niya, hayaan mo. Yan lang guys, tinatry niya kung kaya niya. Sa patag, sir, hilayon konti. Sa patag, mababa si Byron. Yan. Yan, try. Ge, kaya mo yan, boy. Taga Mangaldan ka. Pakita mo, bangis mo. Ayan na, kaya niyan. Pag second session laging bumibigay na ang babae. Gusto na. Ayan, Byron. Gayain mo si Bruno na kada second session hindi na kailangan ng shooter. Ganun yun si Bruno, sir Pag second session di na, pinapakawalan ko na lang. Kasi bibigay ng babae pag second talaga. Sa una lang naman pag ayaw talaga di pa-video ulit tayo kay ma'am. Gaya talaga. Yan, Byron. Kaya? Okay. Yan. Dito tayo sa para maliwanag. Dito. Dito. Okay. Yan. Isushoot ko lang ng konti. Dito yan. Hawakan mo yung paa ng babae. Dito. Yan. Para makita ko yung swak. Alright. Galing. Yan. May binigay sa amin. Tignan nyo nga kuya kung legit. Alright. I know the land. Sinutok ko lang guys. Assist ko lang para nakaharang kasi yung buntot. Iniwas ko lang ng ganas. Siya na yung nag-shoot pag-isa. Posting